So guys, ngayon tuturuan ko kayo paano mag-download ng screen recorder na freecam. Ito po ay no limit, no watermark. Ngayon, paano mag-download ito? Punta tayong Google Chrome. Click natin yan. Type natin sa Google freecam. Click natin to. Enter natin to. Then click download. At dahil meron na ako nyan, ito na siya guys. Ngayon click natin tong freecam na to. Start natin. New recording. Ngayon ito yung size ng screen nya. Full screen. Pwedeng short screen, medium screen. Bahala na kayo kung anong trip nyo. Basta sa akin, preferred ko yung full screen. Click muna natin tong settings na to para malaman nyo yung iba pang settings nya. Ito ay shortcut key. F9 para sa pause, escape para sa stop recording, F10 para sa discard recording. Click at check nyo to, microphone. Yan, para every time na magre-record kayo merong audio. Tapos eto set nyo lang yung microphone nyo. Yan, tapos click nyo lang tong okay. Then click na natin to. Click na natin tong start recording na to. Yan, may countdown siya. Ngayon magte-test tayo. Hey guys, subukan natin mag-download ng screen recording na no limit at no watermark. Click natin to. Punta tayong Google. Test lang to Subukan natin. Then type natin subscribe. Yan guys, sa mga bago lang sa channel ko, please subscribe, like and share, comment. Thank you. Exit na natin to. Yan, kung natatandaan nyo yung escape, stop recording, escape na natin. Escape. Yan, play na natin yan. Yan, medyo mahina siya, pero pag tapos nyo mag-convert, mag-save, malakas yan. Kung nakikita nyo to, pause muna natin. Kung nakikita nyo to, edit. Pwede nyo siyang click-edit. Tapos select nyo kung saan yung may part na maingay. For example, dito. Ayan. Yan yung maingay. Ngayon, click mo tong remove noise. Yan, remove noise. Click din to. Tatanggalin niya yung maingay sa pagbablog mo, pagsasalita mo. Ayan. Tapos pwede rin kayo mag-trim, adjust volume. Bahala na kayo kung anong gusto nyo i-edit, kung paano nyo i-edit. Tapos save natin. Ayan. Ayan guys, no watermark to. Maganda to, no watermark. Kaso ang file to, ang supported na file na to ay WMV. Pero abangan nyo yung susunod kong tutorial. I-convert natin yung WMV to MP4. Ngayon okay na yan. Save natin dito. Click natin tong save. Sa desktop natin ilalagay. I-rename natin na subscribe me. Okay, thank you. Okay, save na natin yan. Antayin nyo lang yan guys. O yan, tapos na. Close na natin to.
Close natin to. At dahil nasa ano siya, desktop, makikita natin siya. Ito siya. Subscribe me. Right click natin yan. Properties. Ayun siya, WMB file. Ngayon, play natin. Open with VLC. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan guys, abangan nyo yung susunod kong video na na WMB converted to MP4. Maraming salamat. Sana kahit paano may natutunan kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.